Hihimayin ang mga plano ng gobyerno, mga usaping dapat alam ng bawat Pilipino. Yung mga sinasabi ho ninyo, do you have such kind of training for these communicators in the areas? Papasukin natin ang impormasyong dapat bukas para sa lahat. Meron ho ba tayo mga early warning systems in place para sa gayon ay mas maging aware ho yung ating mga kababayan na at risk po sa mga natural hazards? Ano ang pinakamaganda, pinakamalakas na depensa natin dito sa aggression ng China against us? Ano ang programa ng DOTR for the comfort and safety of the passengers? Di ba dapat siguro magkakaroon na rin tayo ng housing program for farmers o mayroon na tayo? Mga issue may kabuluhan. Pag-usapan natin. Sir, no, Palawan is and always will be Philippine territory. So no amount of historical distortion or wishful thinking can make that change otherwise. Yung Universal Healthcare Law, pinasayan in 2019, February. Walang nagawa for 3 years. Pasado yung batas. Hallelujah tayo lahat eh. Uy, member na lahat ng Pilipino sa pila at gaganda na ang kalusot. Dito lang sa Pag-usapan natin with Oscar Orbos. Tuwing Lunes at Huwebes, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. PTV4 at Radyo Pilipinas at ang ating mga social media channels. Ang programang ito ay natutuon po sa inyo. Galing po sa inyo at dahil sa inyo. Kaya kung anuman po ang dapat nating harapin na hamon, tayo po ay magsama-sama at pag-usapan po natin ito. Magandang gabi mga kababayan. Ngayong araw ay makakasama pa rin natin ang kasulukuyang director ng UP Center for Women and Gender Studies, who is also a very good friend of mine at talaga namang iniidolo natin pagdating sa usapin ng mga kababaihan. Walang iba kundi si Director Marby Villaseran. Mahabang-mahaba yung kanyang totoong pangalan, Marie Aubrey. Yes. Tama po ba? Pero kilalang-kilala natin siya sa tawag na Director Marby. So magandang gabi muli sa inyo, Director Marby, and thank you all again for being with us tonight. Magandang gabi po ulit sa inyong lahat. Tapos please call me Marby na lang. Sige, Marby na lang. Marami na kayo napag-usapan ni Manong. Ma'am Marby or kaya Marby na lang dahil yun ang gusto ni Ma'am tonight. Napag-usapan ninyo kung bakit ba meron tayong Center for Women and Gender Studies in the first place sa University of the Philippines system. But more than that, lalabas lang tayo ng konti. Bakit natin patuloy na ina-advocate itong karapatan at kagalingan ng mga kababaihan? Marami na po tayong mga batas. We have the Magna Carta for Women. Meron ding Safe Spaces Act. Ngayon, isa sa mga isinusulong yung Senate Bill 161 or yung Unpaid Care Workers Act. Bakit ito patuloy na ipinaglalaban ng ating mga kababayan, Marby? Well, siguro kasi patuloy pa rin naman actually yung unequal practices pagdating sa pagtingin sa mga kababaihan at kalalakihan sa ating society. Lalo na pag compounded pa yon by thinking of it in terms of SOGI, yung diversity of SOGI din. No? Pero hindi na natin muna pupuntahan yon. So, continuous yung unequal treatment and yung na-mention ko nga kanina with Manong, no, na yung behavioral change, parang yun yung hindi natin natutugunan eh. Kasi akala natin, dami na nating nasulong, no? For one thing, may positive tayo na nagkaroon na ng gender parity when it comes to education. Yes. Na pantay na yung amount of women and men, no? Na pumapasok, na nakakaroon ng access to education. Pero within educational spaces, alam natin to, Shari, no, na merong mga sexual harassment, violence against women na nangyayari even in universities. In spite of all the policies that we have rin, no? Tapos nangyayari rin to sa lipunan. Yung mga VAUSI desks, di ba? They see continuous na reporting. Which in one sense, parang ang ganda kasi it means alam ng mga tao na may access sila to these kinds of interventions. Pero ibig sabihin rin na meron pa rin hindi na-address kaya nagkaka-incidents
continuous pa rin ang violence against women, no? At hindi lang yung physical violence yung pinag-uusapan natin. Continuous pa rin yung pag-commodify ng mga babae at pagtingin sa kanila as parang sexual objects, no? Nakita nga natin recently yung mga nababalita, May remarks, no? yes. Mga remarks against women. And ang nakakabahala doon is not even the fact na sinasabi pa rin ito, pero pinaglalaban pa kung bakit sinasabi ito as if Totoo it's yan. something that it's correct or right, no? So yung ganyong klaseng pag-iisip na justifiable ito, I think is something that should be addressed still, no? Kaya precisely that's the reason, Marby, kaya tayo tuloy-tuloy sa pag-advocate para sa karapatan ng mga kababaihan. Now let's talk about safe spaces. I think kaugnay siya niyan, no? Una, para sa kalaman ng ating mga televiewers, ano ba ang safe space? Paano ito kinocultivate? At sa kasalukuyan ba, meron ba tayo, or sa lipunang Pilipino, laganap na ba ito? O kulang pa at kailangan pa nating paigtingin? Okay. So yung safe spaces basically encourages that people of diverse SOG are able to occupy or to participate in public life without fear of being harmed or being shamed or suffering from emotional or mental parang issues because of their participation in public life. So I would like to say na in some spaces, yes, merong mga safe spaces, pero continuous pa rin, kailangan continuous pa rin yung pag-defend ng mga kakaunting, I would say, no, parang kakaunting mga safe spaces na yon. Kasi even now, feeling mo ba kapag naglakad ka in public sa gabi, safe ka? Di ba? Or yung magsuot ka nga lang ng particular clothing, pwede kang batikusin nga ng di ba? In public and feeling nila okay yon. Pwede ka pa rin makatcall, di ba? Ito yung mga, lalo na kung lalo na para sa mga kababaihan, ito yung the moment we get out of our house, binabantayan na natin yung sarili natin. Kaya bago pa tayo lumabas ng bahay, iniisip na natin, ano nga ba yung public transport or type of transport na iti-take ko? Ano ba yung dapat damit ko? Kasi ito yung iti-take ko na transport. Ano ba yung spaces that I will move into or move within, no? Kasi this will all determine our sense of safety. Yun talaga yung number one doon. Exactly. And when we talk about safety, I know we have yet to propose something talaga na makakapagpatanggal makakapagwaksi, if I may use the term, nitong mga misogynist remarks kanina nabanggit na natin, no. Pero sa individual level, paano natin mas ma-encourage yung mga kababaihan to actually speak up and do something about it? Oras na maramdaman nilang hindi sila safe sa isang sa isang environment. I think ang napaka-importante, and I say this as well, yung experience with yung sa mga VAUSI desks na lumalapit, no? I think ang napaka-importante is for the non-victim survivors to create spaces wherein mararamdaman nila na kapag naghain sila ng gantong reklamo, first of all, makakahanap ng resolution. Second, na hindi sila ma-shame ulit or mariretraumatize the moment na ihain nila sila. Kasi yung mga ibang victim survivors, ang sinasabi nila, gusto nila pumunta sa VAUSI desks or nagpupunta sila sa barangay. Actually, yung barangay yung isa sa pinaka first point of contact nila pagdating dito Pero hindi equipped to parang handle their cases with care and with an enough parang knowledge na hindi ma-retraumatize din ng survivors. And even forgive me, trigger warning for those who have suffered sexual assault. Even the whole process of proving na sexual assault ka is re-traumatizing, tapos parang ikaw pa yung
Kung hindi ikaw yung Kay Marby doon sa naging controversial remark. Actually, dalawa ata sila na mga mambabatas o dating mambabatas. And actually, it is appalling to hear kasi yung binibigyan nila ng ganong klaseng mga remark ay public figures na rin. These are accomplished women already. No? Meron tayong mambabatas, yung isa kilalang artista. Sa tingin ho ninyo, paano natin ma-hold accountable yung mga ganitong klaseng tao na, as you have mentioned earlier, gina-justify pa yung kamalian ng kanilang mga pahayag? well, kasi meron na naman tayong mga batas that we can hold them diba, to account. Pero how do you enforce it? Diba? Kasi yung inaano nga nila is, hindi naman yan yung sadya daw nila na gawin, na merong justification nga. So ano nga yung gagawin ng mga may jurisdiction na i-enforce itong batas na to? Actually, yun naman yung problema rin with with a lot of laws that we have. It's the enforcement, the monitoring, no, the equal enforcement across society rin, across Philippine society, na usually dito tayo nagkukulang. So actually test ito para doon sa it's a wake-up call, nito, if I may. Yes. No, kasi paulit-ulit na nabibiktima yung mga kababaihan ng ganitong klaseng remarks. At yung worst pa dyan, Marby, kasi I saw some posts di ba, na parang, ay hindi, provocative kasi talaga manamit ito. So do you think, paano po natin mas i-level up pa yung education ng ating mga kababayan, lalo-lalo na CWGS is also a research center. Paano po ninyo ginagawa ito sa kasalukuyan? I know, maliit lang na center ang CWGS at kinakailangan natin ng tulong ng mas marami pang, hindi lang mga ahensya ng gobyerno, even CSOs, NGOs, should be helping us out, no? So kaugnay nun, paano po ninyo pinapalawak pa yung inyong education tungkol sa VAUSI, paano ito pipigilan, of course sa SOGI, yung kanina mo nang nabanggit, Marby? Actually, yung isa sa mga na-identify namin na napaka-importante siguro na hindi napapag-isipan kasi nasa tertiary education naka-lodge ang UPCWGS, ay yun na-mention ko rin kanina, nasa DepEd level pa lang dapat nagsisimula na siya. Kasi karamihan naman ng mga paniniwala natin sa formative years natin, 'di ba, nabubuo rin, and then na na dadagdagan lang yon as we grow older. Pero 'di ba, yung sa mga nakikita natin sa mga videos, 'di ba, yung patuloy pa rin yung gender stereotyping. Actually, yung sinasabi nila na ano nga ba yun, yung tatay ang haligi ng tahanan, yung nanay ay ilaw ng tahanan. Sa ibang textbook, ganun pa rin yung nakalagay. It sounds it sounds pretty, and it's something that you've grown up hearing. Pero actually, nag-enforce siya ng gender stereotypes di ba? So, yun. At saka yung pagtingin na, ano ba yung contribution ng ilaw, ano yung contribution ng haligi, di ba? Tama, precisely. Actually, kahit ako nagtataka dito, Marby, yung victim blaming sa mga kababaihan, tuloy-tuloy. Why do you think so? Even with all these laws, with all the call-outs na natatanggap ng mga kalalakihan, ang daming ang nauuso na iba't ibang terms ngayon ng mga Gen Zs, ng mga millennials, no? Patungkol sa mga ganong klaseng lalaki na talagang pinpoint pa yung fingers nila sa mga kababaihan dahil sa inyo, kaya kami nag-init, quote-unquote, no? Why is this still happening? Because we still need the cultural shift. And we need support that cultural shift. And hindi lang isang institusyon. Ang nami-mention ko lang because I'm part of the education sector is education. But government laws, yung labels natin sa kababaihan at kalalakihan in laws, yung mga religious institutions should also be held into account. And other parang social institutions that contribute to how we form our values and beliefs. Diba? So that was a very good answer kasi actually kasama ko si Director Marby sa University of the Philippine System Administration at alam ko napakaliit lang nung opisina nila, but you have such a huge mandate and definitely you will be needing the help not only of other UP offices pero pati ng iba't ibang ahensya ng gobyerno and once again CSOs and NGOs. Ngayon, this is very interesting, I think not only for me pero pati sa ating mga televiewers, no? Kapag pinag-uusapan natin yung unpaid care at yung double burden,
mahirap siyang i-discuss openly, pero ngayon, Marby, I think napakahalagang mapag-usapan. Una sa lahat, how do we define unpaid care as well as double burden para alam ng ating televiewers? Okay. So, yung unpaid care ay ito yung ginagawa ng mga babae na acts of care work, no? Pag-aalaga, pag-aaruga na hindi binabayaran kasi iniisip na ito yung dapat yung gawin. Responsibility nila Oo, yan. responsibilidad mo, parte ito ng pagiging babae, parte ito ng pagiging mabuting babae. Diba? So, hindi siya nababayaran, hindi rin siya quantified. Diba? Yung double burden naman is because of advancements that we've had in terms of women's liberation as well as women's participation in society. Yung na-point out nga kanina with Manong is dumami yung mga babae na nagpa-participate economically, di ba? Yeah. Marami nang nagtatrabaho, so merong mga double income households na talaga. Pero it doesn't mean na dahil nagtrabaho na sila, nabawasan yung responsibilidad nila sa bahay. Ito actually yung reklamo ng karamihan na kababaihan, no? Nagtatrabaho ka na, pag uwi mo sa bahay, ikaw pa rin yung gagawa ng lahat ng trabahong pambahay. Kasi iniisip na responsibilidad mo ito na hindi ka mabuting ina kapag hindi mo to ginagawa. Also, magiging reason pa yung moral panic about women working and having careers. Sasabihin kasi may trabaho yan, kaya hindi naaalagaan ng pamilya. Yeah. Mamaya, Marby, bubut-butin natin yung usapin ng unpaid care at double burden. Very, very important na paksa para sa kaalaman ng ating mga televiewers. Marami pa po tayong pag-uusapan sa pagbabalik ng ating programa. The best way to understand a place is through its food. Kaya naman, halina't mabusog sa kaalaman at kainan. With your food buddies, Leslie Ordinario and Joshua Garcia. Sila ang kasama ninyo sa mga bagong food venture that will surely satisfy your taste buds. Dito lang sa It's Fun. Tuwing linggo, alas 10:30 na umaga. Dito lang sa PTV. Sa kanyang mga obra, masasalamin ang ating mayamang kultura. Ipagdiwang natin ang isang siglo ng katutubong sining ni Hadja Amina Api, manlilikha ng bayan at batikang manghahabi ng tawi-tawi. Nagbabalik po tayo sa pag-usapan natin. Marby, iniwan natin yung discussion sa unpaid care at double burden. Ngayon, kung meron kang pagkakataon na magrekomenda sa mga ahensya ng pamahalaan, ano yung pinakamagandang work arrangement para sa mga kababaihan na nagtatrabaho halimbawa sa gobyerno? So, kagaya ng nabanggit mo, magtatrabaho na sila 8 hours a day, pag-uwi sa bahay, magluluto, mag-aalaga ng anak nilang bata, maghahanda ng baon ng kanilang mga anak para sa pasok kinabukasan. Yung iba dyan, mag-aalaga pa ng magulang na matatanda na. At sa gitna ng pagtaas ng presyo ng krudo at iba pang mga bilihin, ano kaya yung maimumungkahi natin sa government agencies nang sa gayon mais kahit pa paano yung socio-economic burdens na pinagdadaanan ngayon ng mga kababaihan? Siguro yung first thing that comes to mind is a flexible work arrangement. Kasi alam na rin naman natin yung kondisyon ng traffic dito sa atin, no? So that's what, 1 or 2 hours na taken out of the day, no, ng mga kababaihan. Pero siguro, gusto ko rin i-emphasize na pagdating sa care work, kagaya ng sinabi ko kanina, no, hindi lang dapat mga kababaihan yung ano dito, pero pati na rin yung mga, yung mga tatay at yung mga kalalakihan, no, not necessarily tatay, yung through flexible work arrangement, taas mas
flexible work week. Kasi kapag ginawa siyang at the discretion of companies or agencies, magiging uneven yung rollout niyan. So that's one of the things na parang naiisip ko at the moment to help out with that. And of course, additional support from the government as well, no? Pagdating sa sandwich generation yung sinasabi mo kasi, Shari, parang nag-aalaga ng magulang, nag-aalaga rin ng anak, di ba? So, ang nakakatawa dyan, meron kasi tayong yung mga benepisyo para sa mga senior citizens para maibsan, di ba? Yung kanilang gastusin, yung mga lalahanin. And then, pagdating naman sa mga bata, meron rin tayong mga benepisyo para sa mga magulang ng bata, lalo na from lower economic sectors of society. Yung 4 Ps na tinatawag natin, meron tayo nun. Pero yung sa gitna, yung nag-aalaga ng dalawa, parang absent siya, di ba? From the whole discussion or discourse. So, ano ba yung pwede? So, something that can alleviate yung kondisyon rin ng person na yun. Oo. Very important. I think maganda tong may share pati sa ating mga kababayan. Yung generation namin ngayon, itong mga nasa siguro late 20s to 30s, napapansin ko very active din naman yung mga kalalakihan. Yes. Halimbawa, when I look at my friends, I see their partners being involved din talaga sa pagpapalaki ng anak. And sa gitna ng lahat ng challenges na ating napag-uusapan ngayong gabi, palagay ko, those are things na kahit kaunti may silver lining. Yes, of course. I think sa psyche rin nung mga kalalakihan. Kasi ngayon, very vocal yung generation namin about our struggles bilang mga babae. Alam namin kapag kami ay naagrabyado. Yes. Alam namin kapag something is, kumbaga yung borders namin ay na-cross. We tell them. No. And I'm not sure if you have seen it din sa mga research or pag-aaral ninyo sa CWGS. Very vocal yung mga kababaihan ngayon na may mga anak, may mga asawa. Kaya yung kanilang mga asawa talagang very much involved sa pagpapalaki. Yes. Because these are women din na talagang pinagsasabay lahat, Marby. Sila ay nagtatrabaho, sila ay achievers, ha. Magkaibang bagay yung nagtatrabaho lang. Ibang bagay pa yung sila, yung mga bosses or heads ng offices, no. But later on, I'm going to ask more questions about paano yung sa grassroots level, ano yung nagiging itsura. Because what I'm talking about ay itong mga yuppies, we call them yuppies, mga young professionals na nakikita ko kahit pa paano meron ng magandang trend. So ngayon naman, dahil napag-usapan na natin yung mga kababaihan sa informal sector or doon sa mas mababa yung socio-economic bracket, no? Kamusta sila ngayon, Marby, at ano-ano kaya yung mga interventions na kinakailangan nila mula sa ating pamahalaan? So, pagdating sa parang mas equal na parang pagdating sa gender roles and caring for the family, ang isa sa nakita nila kasi na pinaka nag-i-influence niyan would be education talaga. Kaya rin sinasabi nila na, di ba may recent study yata na yung mga kababaihan ngayon, mas gusto nila later on in life na sila mas madami. magkaroon ng pamilya, ng anak, or if they so choose, mag-asawa. And that's because may na-open up na avenue sa kanila beyond, alam mo yun, just having a family. So, uneven etong na to kasi education is not equally accessed by many rin. And hindi naman porket may eskwelahan dyan na papasok ang anak, ibig sabihin, pare-pareho na yung educational level natin. Lumabas na naman sa EDCOM 2 yan, diba? Na uneven yung learning across and it would depend on socio-economic and geographical parang considerations or factors. So yun, it's a roundabout way of saying na hindi lahat nakaka-experience ng ganong parang mga options in life na pwedeng tumulong ang asawa, lalo na siguro sa panahon ng kagipitan, 'di ba? Parang alam naman natin na isa sa mga nagko-cause ng mga tensions among people in relationships ay yung pagkagipit pagdating sa pamilya. How can you think of other things when you're thinking about survival at the very at the topmost of your head? So yun and then the lack of social
security rin, no? Affects it. Kasi kung alam mo na meron kang na may safety net ka, hindi ganun yung tensions, hindi ganun yung stress nyo, no? Within relationship. So, yun, feeling ko it remains uneven na pero marami rin through our civil society organizations, from trainings and extension na ginagawa ng, for example, UPCWGS as well as other gender institutes, nagkakaroon ng education campaigns rin for for women na pinapaalam sa kanila yung mga karapatan nila, kung ano na yun. So, parang in that way, even if wala nung formal education talaga, educated and I forget the term. Pero nagkakaroon sila ng awareness, basically, no? Marby, ang CWGS ba ay nakikipag-ugnayan din sa LGUs, sa local communities? Because as you have mentioned, very, very pertinent yung inequality sa areas na yon, no? Or if I may use the term, GIDA areas, geographically isolated and disadvantaged areas. So meron ba tayong mga partner doon na pumupunta talaga to educate as hindi lang yung mga kababaihan, pero yung mga pamilya ho na nandoon? So yes, actually isa sa mga mandato ng center yan, no, na hindi lang, and mandato ng UP actually, right? Service talaga. Na hindi lang service within the university but service to the nation, right? So actually yes, meron kaming mga fino-form na memorandum of understanding with different women's groups in different LGUs para tumulong, no, sa gender awareness and other technical assistance na pwede nilang makuha from the center. And hindi lang people from the center din. The center becomes a sort of conduit, no, para matap yung expertise ng UP mismo. Kasi UP has the network, no? Expertise nila para mas makatulong doon sa particular localities. Ayun. So, rest assured na yung UPCWGS naririyan kung kinakailangan natin. Hindi lang mga pag-aaral, no, pero trainings din para sa ating mga kababaihan at pamilya, even doon sa hard-to-reach areas or sa GIDA areas. Ngayon, madalas itong pag-usapan at alam na alam ito ng ating mga kababayan, yung 5% na pondong inilalaan para sa GAD, no, sa ating mga government agencies. Now, more often than not, we use it para makapag-training outside o kaya may seminars outside. No? Tingin nyo ba nagagamit talaga ito para bawasan ang kaso ng VAUSI, Marby? At hindi lang yon, pero ultimately ay paunlarin yung kaalaman natin tungkol sa SOGI. So, again, like with other, parang uneven rin yung kanyang implementation and using it na wisely, no? Parang, and appropriately. I think kasi for the most part, though alam na may 5% GAD budget, hindi yata masyadong clear for some yung appreciation nito, no? Kung para saan siya gamitin. Yung para sa iba, compliance lang talaga siya. Kaya nagkakaroon ng, alam mo yun, every Women's Month, dyan pupupugin. Totoo. Right? So kaya pagod na pagod yung mga God focal point. Persons kapag gantong panahon. Kasi nga, dyan siya, it's a program, di ba, na throughout the year, na pwede i-carry over para long. So I think yun yung hindi masyadong na-appreciate. Parang tinitignan siya as something lang na compliance ba, which a lot of the time ginagawa, 'di ba? Lalo na ng mga overworked, underpaid people. And I think may yes. Karamihan sa kanila kontraki pa, kailangan mag-train every time. Ngayon, gumawa ng mga videos, content,
first off, yun yung katotohanan doon. Malaking Lalo na you're using social media. World Wide Web, anyone can access right away. At usually dito, ang biktima talaga, mga babae. Tapos known personalities and even hindi. Basta may profile ka kasi. tayo mag-adjust at mag-burden. Ang dapat, kasi kung in the first place, walang patrons nito, hindi kikita to. Diba? So again, baka kailangan meron tayong, alam mo yun, cultural shift and I mean yung shift about the way we see we see women as objects to be objectified and to be made into commodities, no? Actually ang bigat noon, Marby, no, yung cultural shift, but we will talk about more of that sa pagbabalik po ng ating programa, ang Pag-usapan na. From interests to hobbies, get to know your favorite athletes off the court. Kasama si Jamaica Bayaka. Profiles. Dito lang sa PTV Sports. At nagbabalik po tayo sa pag-usapan natin. Kasama pa rin natin Director ng Center for Women and Gender ng University of the Philippine System, Dr. Marby Villaseran. Marby, pag-usapan talaga, napakalalim nung paksa na ito at ang daming salik, ang daming fact. Dapat pag-usapan ito sa programa natin, talking about cultural shifts and cultural factors, bakit yung violence against women. Pero para lang mas konkreto sa ating mga televiewers, paano ba ito nangyayari at ano yung dapat nating gawin para ma-achieve itong cultural shift na ito? Because it's a long time. And again, I have mentioned earlier, ang dami ng efforts to call. Marami na rin tayong info education campaigns na inilulunsad, and I believe a lot of government agencies have worked on that already. So paano pa natin siya mas pagtingin ay matanggal na yung mga ganito ng mga kababaihan ngayon sa lipunan ng Pilipino? Well, hindi naman siguro as bleak din. Kasi sabi mo nga, sharing nangyari. Pero yung acknowledge
natin, dapat equal siya and maybe even localized. Kasi hindi porket national mandate siya, magta-translate siya well, no, into sa baba, no? And then even though you have these laws and policies, kapag hindi yan, walang political will from your LGU, from your barangay, it could be down to the barangay, walang mangyayari dyan. It will die, di ba? Hindi siya papansinin, lalo na kung hindi siya area of concern ng ng leaders. So, yung cultural shift, ang laki niya, hindi siya mangyayari from one sector only. Of course, education has to support it. And then, of course, kailangan suportado rin ng LGUs and barangays. Ibig sabihin, kailangan yung mag-elect ng mga tamang tao, okay? Yung mga tao talaga that you know will progress yung mga gusto nating isulong, no? Na mga nakabubuti ng mga polisiya at batas. But as well, malaki na factor ang education. How do you make sure that people are educated? I was talking to someone and someone, I forget na kung sino, pero yung sabi niya nga, the best way for corruption to thrive actually is to make sure that the people are uneducated. Napakalalim niyan, ma'am. No? Pero meron akong mga pahabol na question sa inyo. Sure. Let's talk about the reproductive health ng ating mga kababaihan. Do you think we have enough access? Kung hindi ako nagkakamali, the LGUs now give free tawag dito, contraceptives. Yes. Pwede na silang lumapit doon. Do you think this is enough? Maganda na merong ganon. Pero kapag walang enough comprehensive sexual education na isulong rin ito, kaakibat ng mga libre na mga bagay, then hindi rin, kunyari, meron kang libre dyan, pero lahat ba nag-a-access sa kanya? Kasi, kunyari, ikaw kabataan ka, wala kang asawa, pero i-access mo siya, bibigyan ka ng, magkakaroon ka ng sense of shame. Getting it from barangay health centers, let's say. So, alam mo yun, again, maganda siya na start, pero without proper comprehensive sexual education to accompany this, feeling ko it will remain uneven and hindi equal access pa rin sa karamihan dito. Okay. Ngayon, kaugnay nito, Marbino, pag-uusapan din natin ng saglit o ng pahapyaw, itong my body, my rules na mindset ng maraming kababaihan sa kasulukuyan. Do you think this is the way forward? Do you think this is good for them? What's your opinion regarding this? Ako doon sa bodily autonomy, that you are the best one to know what your body is about. For years, women have been subjected to surveillance, to being told you're too much, you're too little, you're never, just right, di ba? And gagawan ka ng kwento, gagawan ka na kapag hindi ka nagko-conform, no? A lot of regulations as well when it comes to women's bodies are done not by women themselves, di ba? So, for since time immemorial, regulated ang katawan ng babae. So, and even, in medical fields, no, yung lagi kong sinasabi before, na karamihan sa standard of what a normal body is, galing sa puti na lalaki, Hindi man lang lalaki, puti na lalaki. Kaya tuloy, kunyari yung signs of a heart attack na usual na tightness in chest, ganyan. Hindi ganun sa mga kababaihan. Sa atin, sa tiyan, minsan lumalabas or minsan sa shoulder. And why is it na merong mga studies rin, yung studies on pattern male baldness, mas malaki yung funding sa kanya kaysa sa studies on polycystic ovarian syndrome, because, or even perimenopause and menopause. And it's because nga, hindi tinitingnan yung katawan ng babae as something na important, pero important enough to be regulated. No? My key takeaway from our discussion, Marby, ay talagang napakahalagang salik ang edukasyon. Hindi lang edukasyon sa atin, sa tertiary level, no?
or sa university level, pero even sa basic education, napakahalaga na alam na natin at ibinabahagi na natin sa mga kabataan itong gender sensitivity. Ngayon, this will be my last question and this is exciting na marinig na manggaling sa'yo. Handa na ba yung Pilipinas sa mas maraming women leaders? I know we have a lot now. And to be fair, we are more represented than before. Sa Senate, sa House, sa Judiciary, even sa executive level, no, we have cabinet members who are women. Ngayon, do you think we are ready? And if so, ano pa ba yung struggles nila? Ano pa klaseng mga support yung kailangan nila? Because babalik ako sa nabanggit ko kanina, yung isang remark or binigyan ng remark, no, ng isang lawyer ay sitting congresswoman ngayon. So even though they are still in power, we are already in power, no? To a certain extent, we still get those kinds of remarks. So una, are we ready sa mas marami pang mga kababaihan sa ating leadership, both not only in the government but also in the private sector, kasi marami rin. Yes. I think time and time again naman, and according to studies to, evidence-based siya, that when women are given equal opportunity to hold leadership positions, hindi naman kailangan na na parang sila lang, na pag equal opportunity siya and mas yumayaman, lumalago ang ekonomiya at nagiging mas progressive ang societies, no? So how do we make it na actually bumaba ang representation ng women sa atin pagdating sa politics? Hindi siya ganun mataas siya ng panahon ni Pinoy, and then bumaba siya ng bumaba, no? Alright. And we know, na pag-usapan kanina kung bakit yun. Pero siguro, what are the conditions, no, that would encourage women, for example, precisely, to be part of governance, to be participants in public life, to create safe spaces for them to participate, no? For example, kapag ikaw babae ka na papasok sa politika, grabe yung amount of violence, no, that you get, gender-based violence that you get. Sobrang kilala, lalo na nga deepfakes, di ba? Ang daling hila. And the kind of scrutiny that you get, kasi you're not scrutinized only for your performance. Sino-scrutinize ka, so ano itsura mo? Physical. Tapos parang mabuti ka bang ina sa mga anak mo, di ba? Na you don't get that kind of scrutiny kung lalaki ka. Yes, totoo. So we have more to do, very much more to do, but meron tayong mga silver lining din naman based sa ating mga napag-usapan ngayon, and hopefully in the years to come, you will see more, we will see a Filipino community na very, very much gender sensitive. Also, thank you for your efforts ninyo, Marby, sa UP Center for Women and Gender Studies. Muli po, nakasama natin, napakahusay. Ang dami nating natutunan mula kay Director Marby. Magbabalik po ang pag-usapan natin.